Patingin nga. Yung maliit? Yung parang ang dik-dik sa tao. Aray ko, ang bigat. Ay, ate! Yung mas magaan nito. Mabigat eh, yung maliit. Ayun, yung maliit. Ayun. Yung mabigat. Sige, ito na lang. Alat. Alat. Aray ko, aray. Ito na. Nasa suwan. Aray ko, ang bigat ko. Makikuha nga ng wallet ko dyan, ano. Ronald Ben. Dyan sa brown na bag. Sa brown. Ano binili mo? Merly, magtawad ka? Merly, magtawad ka. Ano binili mo yung maliit? Pati ngayon, maliit. Magkano yan? Mabigat. 350? Anong kahoy iyan? Langka yan ma'am, maganda yan ma'am. Patawad! 300 na lang po. Ha? 300. 250 na lang? O, di mo. 250? Senior citizen siya eh. Kaya na. May 50 na pong discount. Nasaan ang wallet ko? 350 po, 300 na lang. Konti naman ang discount. Dalawa, ilagay mo. Isa lang po, isang set lang yan ma'am. Gusto niyo po dalawa, pwede ma'am. Bibili niyo po ito. Magkano yun? 20 na lang po. Ay, just na lang. Senior iyan eh. 150 ay yung tuktokan ko. Sige na, bigyan mo. Anong kahoy yung upuan? Ayun, upuan. Magkano natin sa akin? Magkano na sa akin? Ano po, 300 na po. Ay, yung upuan na yun, magkano yun? Yung kahoy? 200 yun ma'am. Anong kahoy yun? Ano po, Jimelina. Jimilina, mahina. Jimilina, sige, salamat. Alam ko na sa supli Ay, ko. sukli pa. Pero ito mabigat. Aren. Hindi mo kain. Kasi dapat kong tuktukon sa bawang. O iyo, yung maliit na yan. Baka mahal mali yung maliit. Pero magayon ta, Orle. Oo, ganyan ka mga magabat gani. Dahil bubuk-bukin niyo. Ayan. Aputunta daw kung dayang pigbukbok. At dahil bubuk-bukin niyo. Luwa na, luwa rin na yun. Bigat o. Kasi dahil tuktukon. Jimilina, mahina naman ang Jimilina. O itong ano. Mahina naman yung Jimilina. Ay, yung tuktukan na yun, Jimilina din yon. Yung puti. Opo. Mahina naman Jimilina. Hindi ba ito bubukbukin? Langka yun. Hindi binubukbok? Baka bukbukin. Hindi na kami bili sa'yo. Salang. Thank you, bye. JB! Ikaw talaga, JB. Hindi ka nagko-concentrate. Mahirap sa iyo. Ilisan mo na. Maabala tayo. Oo. Pag-drive siya ang anuan mo. Basta maabot kita hapon, maabutan kita kang ruluwasan, oh. Tatraffic tayo, oh. Kaya habang hindi pa rush hour, ibilisan mo. Ikaw mo yan sa ano, sa may kaagang kaya na plastic. Gawin na ng dagat dyan, oh. Dapat makaabot kita bago mag-5 dahil pag 5, puro ano, ruluwasan. Mahirapan tayo, mga traffic tayo. So, ito ang tugtugan, Sampaloc, Magabato. Hindi ang paano kang sandwich o hopya? Ini gusto mo hopya? Okay na lang, pero alam. Concentrate ka ah. Huwag ka makagilid dyan sa bakilid kang gilid oh. Alam, baka pag nagpantay na.
Dag, yan. Yan, dag. Dagduwa naman sa akin. Nagkaon ka na kamarle. Sandwich. Sandwich na yung pakinaon. Oh. Oh, pa JB, oh. Kaya alam na. May lubak dyan, oh. Nagluway-luway sa may lubak, JB. Inuta na. Nag-agi ka naman sa lugo. Agi ka naman sa lugo. Tapos pa rin. Ayun ka dahil, JB. Then ako na. No? Then ako na. Ito na naman. Amis doon to. Sukok pala sa'yo mo kinagta. Kaya hindi na mainom kang ko. Dahil man. Tigapot ko lang. Una ko yan. Kung nawalan. Oh, madam ko lang buta. Oo. Ano naman sa gilid, marigar ang gilid, oh.
Artista pala niya si JB. pabaya at ang may GB na ini. Kaya di ka focus sa pag-drive ta. May earphone pa.
mo na, JB, oh. Teka, mainom. Ito. Di ba iniso na traffic? May na traffic ba kita ta? Ako man digdi. Ako man digdi. Man traffic sa mga walis, sa mga pig-repair. May one way ngunya na holiday. Sa Quezon. Hindi Wa- ton so Kuha na dito sa traffic. Kiring Highway. Ayan. Kung inutan mo na dyan, o warang kasabat. Bilisan mo, utang mo yung motor. Oh. Parang kayo, mabilis ang mata. Mabilis pa ang paa. Ngailin mo, walang kasabat. Oh. Ulit dito sa ano. Iyo, digdi. Ay, O, iyo, digdi. O, maalat. oo. O. Nata ito, o. Amag na ito, o. Duman. Prepare to stop. Mata doon ito, o. Oo. Baong tinampo naman, eh. Digdi ito so nagpundok kita kan December. Ano daw? Kampan ka, Ano? nagmamati pa sa earphone, nagsigi pang kiling sa ano, nagiling pa kang tanawin sa kanan, sa kaliwa. Ano na ika, JB? Dapat yung mabilis ang mata mo, o sabay. Parke may ano mo na itong sa bitis. Sarkat pa dito. Uminom ka na bang ano, oh, kahinto. Sige, makaw na ang ano. Ano? Oh. Ay, yung ano. May 2 hours pa. Two hours alam. Ang kaya pa mabidyo. Dito na ka.
Naglimog-mog ako ang... Ayun na. Ano ito? Ay, ano ito? Ano ito? Wala ka na. Ito. Luway-luway, tamay lubak.
anhang kanan uwing gayud na truck. Oo, sa truck ito. Hindi na. Hindi na iling. So, Oh. Ay, wala mang kasabat. Wala mang kasabat.
tricycle. Ayun ang sala. Sila ang sala. Orang kesabahan. Pinarani na talaga. So, pinunduan na. Natandaan ko. Pare. Yan na. Sa pag-video sa mga arani na sa Centro Pan. Del Gallego. Yan na ito din. Oh, may ibon. Oy! Oh! Ay, na ito. Wala mo na nagtama. Wala mo nagtanong. Grabe mo na ibon ito. Na ito may munisipyo dyan. Karani yung kamandun. Tawag sa munisipyo. So, akin? Sa munisipyo. Yan na ito. Tawag yun. Mm-mm. Kung ba may sarado. Kaya mo nag-click. Hindi kita nag-ground. Oo, iyon ang God. Diyan sa may... Phone. Oo. Diyan sa... Bago mag itong bandera-bandera. Ayun. O, iyon man ang God. Pabalik na. Dumana na. Drive. Ikaw na drive na. Oo. Hoy, alat! Hindi ka naman sa tuong. Tricycle, oh.
JB ta maikita sa maika. Hindi. Pumunta ka lang dyan sa ano. Gilid lang. Oo. Tita Merly maikita. O, dyan ka na, o. O, tama ka na dyan. O, tama na dyan. Mag-hazard ka. Maika da eh. Na ta, ikaw mag-inot ulit, tapos bumalik ka. Bago ako mag-ano. Sige na. Tita Merly maika, na. Sa McDonald's. Oh, dahil ko nabuksan nila. Buksin mo Ay. na i-unlock mo, JB. Ayan, nahinat sila. Ayan. Na ka mo. Buka na king dakula yan nga ni. Bakit? Ano? Ano? Oh, di ka na sa ibong. Ayan. Dahil ako na una, may ayusan mo lang yan. Mabalyo na lang. Sige.